Nyo, siya po ay isang tubong bicol galing sa mahirap na pamilya. Lima po silang magkakapatid. Ayan. At isa din po siyang breadwinner dati pero nung nakapag-asawa na siya, di siya nakapagtrabaho. So since breadwinner siya, bali yung asawa na lang kumbaga yung asawa din niya ang kumbaga tumutulong din sa sa pamilya niya. So siya po ay 31 years old. 31 years old siya kahapon. Ayan, belated happy birthday, Ma'am. Grabe 'yon. Ayan, So walang anak pero may pitong pamangkin na kung saan 'yung pitong niyang pamangkin, pinapaaral po niya. Siya po ang nagpapaaral, 'di ba? Grabe, napakabait ni Ma'am ng ating first year ngayon. Kahit siya po ay isang starter pa lang, grabe nung napakinggan ko ang kanyang presentation. Grabe. Napakalupit na. Starter pa lang. Ang galing na mag-present. Grabe yon. So let us all welcome ang ating first sharer. Walang iba kung hindi si Ma'am Lorna Nasyon. Ayan. Welcome po, Ma'am Lorna. Ma Hello po. Hello <laughs> po sa inyo. Napaka-smiling face ka Ma'am. Thank you po. Nakakahawa, Ma'am, yung ano mo, Ma'am. Yung aura mo. Oh. Thank you po. Grabe nilalamig ako. Nanginginig ako. Grabe po. Thank you po talaga sa pag invite po sa akin para mag-share po ngayong gabi. Sir Eddie, thank you po sa inyong lahat. So, napakalaking privilege po talaga to na makapag testimony po dito sa harap ninyong lahat. So, ayun nga po. So, <laughs> kung pag-uusapan po kasi natin yung buhay ko, ma'am, napakatagal po siguro. Baka matapos po tayo ng umaga eh. <laughs> Grabe. <laughs> Ayun po. Tulad nga po ng sinabi ko po dyan is, tubong Bicol po ako. Tapos lima po kami magkakapatid. Tapos simula po bata eh, nagtatrabaho na po ako sa sa taniman po namin. So kulang na nga lang po talaga mag, mag ano ako ng araro. <laughs> Buti na lang po talaga hindi kasi masyadong baka iano pa ako ihambalos pa po ako ng ano <laughs> ng kalabaw. So thankful ako kasi hindi po nung, nangyari din 'yon. At least ano baga, yung mga trabaho po namin do, do, noon ano yung nagtatanong nagtatanggal po baga ng mga ano mga ada mo sa ano uma sa taniman ganyan so ganun po kahirap tapos lumaki po ako na uh, daming sakit <laughs> sakitin po <laughs> yon tapos ano po uh, halos ilang beses po na halos ilang beses po na muntikan po akong mawala pero thankful po talaga ako sa Lord kasi alam ko may dahilan po siya kung bakit na andito po ako sa harap ninyo at nagsasalita po. So, yun po ay yung inaano ko na siguro talaga may dahilad ang Lord kung bakit niya ginagawa. Nag, nangyari yon kahit na ilang beses na muntikan mawala ako pero andiyan pa andito pa rin po ako. So, ayun tapos nung 17 years old po ako, yun na po yung pinakamalala na sakit ko na halos magpaalam na po ako sa magulang ko kasi akala ko wala na pong chance talaga na mapuhay po ako. Tapos, Nung gumaling po ako, nagtrabaho po ako bilang isang tendera. Kasi nga po, gusto ko po na Ha, uh, kasi mula po pa si bata, mahilig na po ako magtinda-tinda. Yun na po talaga yung kagustuhan ko po talaga magtinda tinda But, but basta po about sa business, ayun, sobrang gustong gusto ko po. Kaya nung may nagalok sa akin na mag, magtinda, magtindera ako. So, nag-join po ako, ay nagtrabaho po ako. Tapos, yung pagtinda, pagiging tindera ko po, ayun, ano, mm, halos apat na bata po yung inalagaan ko. 17 years old pa lang po ako. At ang kukulit, halos sinasaktan ako, <laughs> minumura, ayun. Sobrang hira po talaga ng pinagdaanan ko. Tapos sabi na, pag tinatanong ako ng magulang ko po, ma'am, lagi ko po sinasabi okay lang ako. Pero ang totoo po talaga, halos dalawang oras lang po yung tulog ko nung mga time na yon Tapos As in, nangitim na nito <laughs> Kasi wala pa akong tulog mga tayo na yun. Tapos, ayun, uh, al halos all, all around na rin po ako kasi ano, ang nagtatrab nag, nagtatrabaho po ako bilang tendera. Tapos, halos katulong yaya, yun na po yung naging trabaho ko. Tapos, after po noon, nung nalaman ng papa ko na sobrang hirap po nung pinagdadaanan ko ng mga time na yun. So, okay lang po ba, ma'am? Okay lang po ba? Aba ah, matag, mapatagal, mapatagal po yung ano ko. <laughs> okay lang ma'am, go ahead, go ahead. Um, ah, okay po pa, sir po Eddie. Yan. thank you po. Opo. Tapos nung ano, sabi ng papa ko, umuwi na nga po ako kasi ang hirap. Ang hirap po talaga nung panahon na yon. At ang ginawa ko pong sandigan ay ang Panginoon. Lagi po ako na andun sa simbahan pag, pag may time na ano kasi nag nag ano po ako no nag nag-aalaga po ako ng apat na bata. Tapos pag nasa school po sila, ang naging sandigan ko po yung simbahan. Yung simbahan po halos doon ako lagi. Tapos imagine po after yung lahat ng kahilingan ko, parang unti-unti na pong dinidinig po ngayon ng Panginoon. Kaya sobra talaga akong natutuwa at sobrang galak po talaga yung nararamdaman ko. Tapos after po noon, pumunta po ulit ako ng Maynila. Ang trabaho po ulit ako bilang tendera ulit. Pero ang nangyari po ulit, eh, nag alaga po ulit ako ng tatlong bata. Kasi, ewan ko po eh, masyadong maano sa akin yung bata. Kaya yun, ginawa po ulit akong tendera. At katulong, hiaya na naman po ang naging trabaho ko. So after doon na po kami inabutan ng bagyong undoy. Ayun, munti ka na naman po ako mawala. Kasi hindi ko po alam na, ano, na ganun nga po yung, yung sobrang ano po ng undoy. So, akala ko po noong mga time na yun eh, wala na rin na naman, mawawala na naman ako. Pero thankful ka kasi nakasurvive na naman kami sa bagyong yon Tapos, ayun, nung after po noon, umuwi ako dito at may nagalok po sa akin sa, ba dito sa probinsya na mag-aral po ako mag-college. So gustong-gusto ko po mag-college. Kaya ano, nag nag ano po ako no na mag, mag mag, magtapos po ng pag-aaral. So pero yun po pala, hindi po siya totally ano ang um, scholar. So may babayaran din po kami. So sa hirap nga po talaga ng buhay, hindi po ako nakapag-aral. At sa una kong pong pagiging tindera nga po, eh 1,000 nga lang po yung per month po noon. So grabe ang ahas dalawang oras yung tulog tapos 1000 lang po yung yung sahod tapos pangalawaga na naman po five yung sahod so sobrang hirap po talaga so pangatlo hindi na po ako nakapag-aral kasi wala po talagang pera kaya ang nangyari po hindi ko rin po natapos yung pag pag-aral ko Ta tapos may nag-alok sa akin na pinsan ko na mag magtrabaho nga po sa isang ano international hotel. So, ay, international restaurant. So, doon po ako nag-start po. So, maganda-ganda kasi malaki-laki po yung sahod at medyo nakakatulong po na ako nung mga panahon na yon sa mga magu sa mga magulang ko nakakapagpadala-dala na rin po ako ng mga ano kasi halos 9,000 na rin po yung sahod ko noon so ang laking bagay po talaga pero ang hirap din po kasi yung halos kulang din po kasi ano yung nagbabayad ng pamasahe tapos mga damit pa yung gano'n, tapos pamasahe eh, tapos ang hirap pa po nun kasi panggabi po yung sa yung trabaho ko kaya ang daming sinasabi ng mga tao na porket panggabi yung trabaho masamang babae na pero okay lang po yun kaya sanay na sanay po talaga ako na nare-reject kasi, kaya ganun po. Sobrang hirap po talaga yung tapos mapagbintangan ka pa po na magnanakaw. Yung ganun, ang daming hirap na pinagdaanan. Tapos, ayun, na ano, na tapos halos na, na ano po ako noon, wala na po akong pamasahe. Halos mamalimus po ako makauwi lang ng, ng bahay. Tapos, ayun, after four years po, nagtrabaho po ako ay nakapag-ipon po ako ng ano, nag ng pampuhunan. Nag ano po ako, nag na, yung naghulog-hulog po baga ng ano, ng pera. Tapos nakakuha po ako ng ng ano yung naipon ko po ayon na nag na, i, i, ano ko po sa tindahan nagtindahan po ako so tuwang-tuwa naman po ako kasi nakapagtindahan ako simula 10,000 lang po yung puhunan ko sa tindahan tapos yun dumami-dami kaso ang problema na scam ang daming naging naging problema po noon sa tindahan kasi alos lagi ako na na scam yung Andun yung may mag-aalok ng ganito, tapos yun pala, hindi naman totoo, yung ganon. Eh, ayun, masyado din kasi akong maano sa tao, kaya yun, ang daming nangyari na na-scam po ako doon. So, tapos ang nangyari po noon, di, nung unang mga taon, okay. Tapos nung mga sumunod na taon, ayun na, na, na ano na ako kasi nag- nag multi-level marketing din po ako at ang hirap kasi na kung napabayaan ko yung tindahan ko kasi palagi ako nasa training tapos ang nangyari kung ang naiiwan lang pa, mga kapatid ko tapos yung kung hindi ko na talaga na ano yung tindahan ko at unti-unti nga po yun nalubog unti-unti po na, na ano ko na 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 bankrupt na po. Pero pero okay lang po kasi sanay naman po talaga akong wala. Pero yun nga po, ang hirap talaga nung nangyari noon kasi syempre ako po yung nag, nag nagbibigay ng tulong sa mga magulang ko tapos bigla pa pong naging ganun yung naging problema. Tapos ano yun, na, na nga po ako at yun muntikan ko na naman muntikan ko pong uh, sayangin yung buhay ko kasi halos ang hirap po talaga nung may mag may magmaniningil tapos wala kang pera na pambayad tapos halos sabihin ka ay makukulong ka kasi ganito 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 wala kang pera ganun makukulong ka so ayun takot na takot talaga ako nung time na yun kaya sabi ko um, uh, anuhin ko na lang kaya yung buhay ko halos hindi ko na talaga kaya nung mga panahon na yun at iniwan pa nga po ako ng ex ko noon mga time na yun kumbaga yung panahon na walang wala ka na lugmok na lugmok ka tapos lakang kang iiwan ng isang tao na importante sa iyo. Tapos ayun na ano na na dumating yung asawa ko ngayon. So siya yung nag ano sa akin para hindi ko gawin yung bagay na dapat talaga hindi naman talaga dapat gawin. So ayun, ang masakla pa kasi parehas nagkaintindihan naman po kami kasi parehas po kami tumutulong sa mga bugo lang namin. Tapos ayun, yung asawa ko po, Meron din po siyang pitong pamangkin at kami nga po yung nagpapaaral. Although mas marami po talaga yung kanya na siya talaga pero minsan kahit yung pang para sa akin hindi ko na po kinukuha. Para na lang po sa mga bata na nag-aaral. So ayun siya na po yung ano, nagpaaral kasi wala na po kasi mga magulang kaya kami na po yung nagpapaaral ng mga bata. So, kaya nung mga panahon na yun, tapos nag-lockdown pa, tapos wala siyang trabaho, wala, wala talaga wala. Tapos sabi ko, iniisip ko, paano na, paano na kami, tatanda kami, tapos hindi kami magkakaana kasi malayo po kami sa isa't isa. Kasi nangupahan po kami, tapos ang hirap din mangupahan, bahay, kuryente, tubig. So, halos paano na kasi nagbab may mga pinapaaral pa kami. Kaya nag po ako na mag-sacrifice na lang na malayo sa asawa ko. Umuwi na lang po ako ng probinsya para ano, para dito na lang ako at at least hindi na mangungupahan para na lang sa mga bata. So pumayag naman po siya kaya dito na lang. Kaya imbis na yung iuupa namin, minsan pinapadala na rin niya po sa amin. Hanggang sa pray ako ng pray na sana may dumating na ano na ano, mapapagkakitaan online. Kasi ayaw niya naman din talaga ako magtrabaho kasi sa hirap nga ng trabaho ko dati. Sabi, ay, sabi niya, ayaw niya na daw po wala na magtrabaho. Kaya dito na lang po ako sa amin, sa probinsya. Ayun, kaso hindi, wala naman akong ginagawa. So gusto, gustong gusto ko talaga na magtrabaho. Gustong gusto ko na mag, may pagkakitaan. Kasi hindi ako sanay na wala akong ginagawa. So, nangirap din kum maghingi. <laughs> ayaw ko talaga nanghingi ako. Tapos ayun, Um, buti na lang talaga itong si Crowd1 dumating. Tapos nung inaral ko siya, natuwa talaga ako. Sabi ko ito na, ito na talaga yun. Ito na talaga yung prayer ko. Ito na talaga yung prayer ko na sabi ko makakatulong talaga sa akin. At least hindi ako na magihirap ng dalawa, at taon. Iniisip ko kasi low of attraction. <laughs> sabi ko ngayong taon na to, sisikapin ko talaga na mabago yung buhay namin. At least unti-unti parang ganun. Sabi ko, at least hindi limang taon, sampung taon, na wala talaga mangyayari. Sabi ko, gagawin ko talaga to kahit mahirap. Kasi sanay naman ako mahirapan, sanay ako ma-reject, sanay ako sa lahat ng bagay. Kaya sabi ko, kahit dalawang taon, isang taon ako maghirap dito sa crowd, okay lang. Ang importante, darating yung araw na may mangyayaring maganda. Tapos, ayun nga po, actually po talaga, Sir Eddie, ano po, naka-join na po ako nung nakaraan pa po. Matagal-tagal na. Kaso ang nangyari po kasi, mali yung structure namin na ginangyari. So, yung mga tao ko po, hindi na po pa sa akin. Kaya, ang nangyari po, ayun, nag-ano po ako sa akala ko nga po magigibap na ako nung mga time na yun, kasi sabi ko yung mga tao ko wala tapos ayun ang hirap ang hirap kasi halos na pasok ko na lahat kasi <laughs> walang nakunta sa akin <laughs> tapos ayun ang nangyari so wala wala nagsipagalawan kaya ngayon kumbaga hanggang ngayon, andun pa rin ako sa starter. Kaya nakakaano lang din. Pero okay lang, tuloy pa rin. Kasi alam ko talaga darating yung araw na ano, na may magbabago. So, iyon talaga yung dahilan. Tapos, ayun, ang gusto ko talaga nung nakaraan, nung nagbagyo. Sabi ko, huli na to. Huli na na magbabagyo. Natakot na takot natakot ako. Kasi yung bahay namin gumaganon <laughs> nung nagbabagyo. Kaya sabi ko, gusto ko talaga na ano mabago yung buhay namin gusto ko talaga na ano uh, na yung araw na naayos tong bahay namin tapos makapagtabay na rin ako para makauwi na rin po yung asawa ko kasi totoo lang po hirap na hirap na din siya doon kaso wala din siya magagawa kasi pito yung pinapaaral namin <laughs> kaya ayun Ang um, Ayun. So, ayun. Yung crowd one, alam ko, sagot na po sa problema namin. Darating yung araw, mababago din po. Kaya, sa lahat po dito na nanghihina na ayaw nilang gawin si crowd one, isipin niyo po ako, ilang, ilang, halos ilang buwan, hindi po ako gumigib up, tuloy lang po. Tapos, nagkasakit, nung ano po kasi, nung, nag, nung nakaraan, nung na ano na, halos ayoko na talaga din. Pero okay lang. Sabi ko, tuloy ko pa rin to. Kasi, ano eh, dito na talaga mababago yung buhay namin eh. Tapos, ang masakla pa po doon, nagkasakit pa ako. ng ma malala na naman. So, ito, ngayon, gumagalaw na naman po ako. At thank thankful ako kay Doc kasi ngayon, <laughs> andyan ako sa team niyo po. So, ayun, sobrang nakakatuwa. Andito na ako sa Team Europe International nakakatuwa po at hindi ang, ang gamaganda dito eh tulong-tulong po talaga dito sa ano sa sa crowd one. So 'yun na lang po Sir Eddie. Magano <laughs> po ako <napako> ng <laughs> ng bonggang-bongga po.